Dinagsa po ng mga residente ng Urbiztondo Public Market noong Hunyo 26 nang ilapit ng SSS San Carlos City Branch ang kanilang serbisyo sa pamamagitan po ng SSS E-Wheels Palengke Caravan. Ayon sa ulat, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon naging sentro ng impormasyon at serbisyo ang palengke kung saan tinulungan ang mga miyembro ng mga nais na magparehistro sa Social Security System. Kabilang sa mga serbisyong inihatid ng Caravan ang membership at My.SSS Registration Assistance. Nagkaroon din ng verifikasyon ng SSS records at Contribution Annual Confirmation of Pensioners or ACOP. Ngayon din ang Benefit Consultation at Loan Application Assistance. Ayon sa lokal na pamahalaan, pinadali ang pag-access ng publiko sa mga serbisyo ng ahensya nang hindi na kinakailangan bumiyahe pa sa tanggapan para maasikaso ang kanilang mga transaksyon. IFM News. IFM News. IFM News.